pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-Point Action Agenda. Chikahang pangkalusugan. Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHT Facebook page. Chikahang pangkalusugan. Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatuto kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan at mga programang serbisyong salud Bicolnon, na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit. Sa ngalan ng aming Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, at ng aming Assistant Regional Director at CMU Head, Dr. Rosa Maria Rempilio, kami ang inyong makakasama tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHT Facebook page. Ako si Carla Briones mula sa DOH Bicol CMU at syempre makakasama ko ang aking co-host for today. Ayan, hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Nicole Balhimino ng CMU, DOH Bicol, at tuwing Chikahang Pangkalusugan po ating binibigyang pansin ang mga napapanahong mga health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre po, ibabahagi din natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-Point Health Action Agenda. Alright, and makakasama rin po natin ngayon ang ating mga from technical, sina Sir Regner Almuhela Jr. at si Sir Jomar Ceciliano. Magandang araw po sa inyo. At syempre magandang araw rin sa iyo, Nix. Hello, Ate Carla. Magandang umaga. Ayan, so ngayong episode natin, I believe ito ay 4th episode na ng Chikahang Pangkalusugan. Yes. And inaasahan natin na magkakaroon naman tayo ng makabuluhang talakayan. So today is March 28, no? Yes, March 28. Yes, araw ng Biyernes, at bago natin salubungin ng weekend, syempre pababaunan muna natin ng mga kaalaman tungkol sa kalusugan ang ating mga tagapakinig at sa lahat po ng nanonood ngayon sa ating Facebook page. Pero bago po yan, no, dumako muna po tayo sa mga balitang DOH. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. Inauguration ng bagong health center sa San Miguel Island, pinangunahan ng DOH Bicol at LGU Tabaco. TB active case finding sa Bicol isinagawa ng DOH Bicol. Higit 900 na benepisyaryo sumailalim sa TB screening. Programa kontra child stunting at malnutrisyon, patuloy na isinusulong ng DOH Bicol. Pagtaguyod ng healthy lifestyle at rabies awareness, pinangunahan ng mga empleyado ng DOH Bicol. Pagpapatupad ng universal healthcare, mas pinagtibay sa tulong ng Health Information System Training ng DOH Bicol. Narito naman ang mga detalye ng balita. Para sa ating unang balita, formal ng pinasinayaan ang bagong City Health Unit 2 o ang San Miguel Health Center sa Sitio Pupod, Barangay Hacienda, San Miguel Island, Tabaco City nitong March 13, 2025. Ito'y pinangunahan ni DOH Bicol Center for Health Development Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz kasama ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Tabaco sa pamumuno ni Mayor Shelo Crisel Lagman Luistro. Tinatayang 742 na kabahayan sa Barangay Hacienda, pati na rin ang mga ilang residente mula sa Barangay Rawis, Angas, Sagurong at Visita ang makikinabang sa serbisyo ng nasabing bagong health center.
Ayon kay Regional Director Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, ang bagong health facility na ito ay tanda ng patuloy na pagpapatupad ng dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan para sa mga Bicolano. Saad pa niya na makasisiguro ang mga residente na ang San Miguel Health Center ay magiging fully operational na, kabilang ang sea ambulance, medical equipment at iba pang health commodities. Sa kanyang pagdalo sa aktibidad, nagpahayag din ng mensahe ang mayor ng lungsod ng Tabaco na si Honorable Crisel Lagman. Binigyang diin nito na ang pagsusulong ng kalusugan at mataas na kalidad ng pamumuhay ay resulta ng aktibong pakikilahok at kolektibong aksyon ng bawat miyembro ng komunidad. Hinikayat din ng City Health Physician na si Dr. Lauren Franz B. Briones ang mga residente na maaari na magpakonsulta sa bagong health center. Ang San Miguel Health Center ay bukas para sa lahat ng mga nais sumangguni tuwing araw ng Miyerkules at Huwebes. Kabilang sa mga serbisyong pangmedikal ay specimen collection para sa complete blood count or CBC, urinalysis at gene expert test. Para sa susunod na balita, umabot ng 981 na individual ang napasailalim sa tuberculosis screening na ginanap na region-wide active case finding activity na pinangunahan ng Department of Health Bicol Center for Health Development noong March 15, 2025. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng pakikiisa ng ahensya sa pagunita ng World Tuberculosis Day o WTBD. Ang active case finding ay sinasagawa sa pamamagitan ng X-ray tests sa mga benepisyaryong napapabilang sa vulnerable sector, mga nakasalamuhan ng pasyenteng may TB, mga high-risk groups at mga individual na may exposure history. Sakop ng inisyatibong ito ang iba't ibang probinsya, lungsod at bayan sa buong rehiyon, kabilang ang Catanduanes na may 252 na benepisyaryo, Bakakay Albay na may 239, Masbate na may 156, Sorsogon na may 106, at ang lungsod ng Naga na may 70 na benepisyaryo. Ang mga resulta na natukoy na positibo para sa tuberculosis ay isa sa ilalim sa gene expert test upang matiyak ang kasunod na management at treatment process. Pahayag ni Dr. Janish E. Alcala Arellano, ang DOH Bicol Infectious Disease Cluster Head, ang aktibidad na ito ay kaugnay ng malawakang kampanya kontra TB na may temang For a #TB-Free Nation, Youth Can End #EndTB. Aniya, ito ay nagsisilbing paraan upang hikayatin ang bawat individual, lalong-lalo na ang kabataan, na alamin ang kanilang health status upang maiwasan ang posibleng panganib ng TB. Bahagi ng layunin ng nasabing aktibidad ang pagpapaigting ng puro kalusugan, kung saan ang mga estudyanteng nakatira sa malalayong lugar at mga napapabilang sa geographically isolated and disadvantaged areas ay maaabot ng mas maayos na serbisyong pangkalusugan tulad ng TB screening. Para sa libreng TB screening, hinihimok ng DOH Bicol CHD ang publiko na sumangguni sa kani-kanilang rural health units at health facilities. Ang maagang pagsusuri ay mahalaga para sa maagang paggamot at pag-iwas sa pagkalat nito. Para naman sa susunod na balita, bilang pagtugon sa issue ng child stunting at malnutrition sa rehiyon, patuloy ang DOH Bicol Center for Health Development sa pagpapatupad ng Philippine Multisectoral Nutrition Project. Sa isang press conference nitong ika-7 ng Marso, sinabi ni Ms. Christine B. Espirito, Registered Nutritionist Dietitian 4 at ang Regional Program Manager ng PMNP ng DOH Bicol CHD, na naipamahagi na ang mga unang tranche ng performance-based grants na nagkakahalagahang 159 na milyong piso sa mga lokal na pamahalaang benepisyaryo ng proyekto. Kabilang sa mga binigyan ng input support at seed packages ng DOH Bicol ang mga lokal
na pamahalaan ng Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Dagdag pa ni Miss Espiritu na kasalukuyang nagsasagawa ang DOH Bicol ng technical assistance para sa external at internal verification ng key performance indicators ng mga LGUs para naman sa second tranche. Nakatakdang ipamahagi ngayong 2025 ang ikalawang tranche na nagkakahalagang 518 na milyong piso. Susundan naman ito ng pangatlong tranche na may kabuuang halaga na 340 milyong piso na layuning maibigay sa mga sakop na komunidad sa susunod na taon. Ayon kay Miss Espiritu, sa tulong ng performance-based grants, mas may aangat ang kalidad ng nutrisyon sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mga serbisyong pangkalusugan kasabay ng pagpapalakas ng kapasidad sa lokal na antas. Sa tulong ng pinagsama-samang pagkilos ng iba't ibang sektor, ang Philippine Multisectoral Nutrition Project ay nagsisilbing hakbang upang malabanan ang mga issue ng nutrisyon tulad ng stunting o pagkabansot. Pinagtitibay rin ito ang access ng bawat komunidad sa mga serbisyong nutrisyon at pangkalusugan. Para sa ibang balita, tampok ang mga fur parents kasama ang kanilang mga alaga sa isang brisk walking at pet walking activity na pinangunahan ng Department of Health Bicol Center for Health Development kaugnay ng pagunita ng Rabies Awareness Month ngayong Marso. Humigit kumulang 150 ang nakilahok sa nasabing aktibidad nitong March 16, 2025 sa Sawangan Park, Legazpi City. Kabilang sa mga aktibong nakisali ang mga empleyado ng DOH Bicol. Sa pangunguna ng Local Health Support Division, Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster, naging sentro ng inisyatibong ito ang pagpapalawak ng serbisyong hatid ng Integrated Service Packages para sa mga miyembro ng DOH Hypertensive and Diabetic Club, pati na rin sa mga DOH Bicol CHD employees. Bilang panimula, isang panalangin at briefing ang isinagawa ni Ms. Carla C. Lovidice, ang Regional Program Manager ng LRD Risk Factors Prevention and Control. Ang pangunahing layunin ng aktibidad, ayon kay Dr. Monray Isaiah C. Mansilla, ang NCDPC Head, ay ang pagpapalakas ng partisipasyon at dedikasyon ng mga empleyado tungo sa pagpapabuti ng kanilang kalusugan. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng healthier habits, maiiwasan ang mga panganib sa kalusugan at mga sakit na dulot ng unhealthy lifestyle. Libreng bakuna kontra rabies at pet food naman ang ibinahagi ng City Veterinary Office ng Legazpi City na kasalukuyang pinamumunuan ng City Veterinarian na si Dr. Emmanuel Estipona. Namigay din ng libreng pet leash ang DOH Bicol CHD Infectious Disease Cluster. Bilang pagtatapos, ipinamalas ng Philippine Coast Guard District Bicol ang husay ng kanilang mga trained K9 units sa pamamagitan ng isang search and rescue demonstration. Para naman sa ibang balita, upang magkaroon ng positibong resulta ang kampanya para sa Universal Healthcare, nagsagawa ang DOH Bicol Center for Health Development ng technical orientation at process walkthrough hinggil sa local health systems maturity level indicators para sa province-wide at city-wide health systems characteristics on Info1 or Information Management System nitong March 18 to 21. Ang LHS-ML ay isang framework na nagsisilbing pangunahing kasangkapan sa pag-monitor ng progress ng local health systems integration sa province or city-wide health systems alinsunod sa Universal Healthcare Act. Bilang pagpapatibay ng epektibong information health system, ang pag-centralize ng patient at healthcare data kasabay ng pag-automate ng administrative tasks ay kailangang bigyang pansin. Ito'y ayon kay Mr. Dante F. Atento, ang Management Support Division Head ng DOH Bicol CHD. Dagdag pa niya na mainam na mabigyan ng sapat na suporta ang mga implementers
sa pag-identify ng mga suliranin, maging ang pagbigay tugon sa pamamagitan ng mga evidence-based solutions. Ibinahagi rin ni Mr. John Gemar Estrada, ang Computer Maintenance Technologist 3 ng DOH Bicol, ang 2024 Bicol Regional LHS ML Info 1 status. Ipinahayag rin niya ang kanyang papuri at pagkilala sa probinsya ng Sorsogon sa kanilang pagkamit ng 100% sa kanilang Key Result Area Indicators para sa Functional Universal Healthcare Integration Site. Ilan sa mga dumalo rin ay sina Ms. Cherry Esteban, ang OIC Director 3 or Chief eHealth Systems Division ng Knowledge Management and Information Technology Service, at si Mr. John Ulysses Galo, ang OIC Division Chief ng KMITS. Presente din ang ilang DOH Bicol CHD staff mula sa Information and Communication Technology and Strategic Management for Health Development Division, mga Provincial Health Offices, Provincial DOH Offices, at ang mga point persons ng Universal Healthcare. Yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Hello there mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky 1000. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Nagbabalik tayo dito sa Chikahang Pangkalusugan. So para naman po sa ating 4th episode, tatalakayin natin ang mga summer diseases. So syempre, since malapit na matapos ang March, no, ibig sabihin lang nun ay summer season na. So, kumbaga, excited ang lahat na mag-outdoor, mag-adventure, at syempre, maliban sa mga summer vacation na mga activities na naiisip natin, may mga kaakibat din itong mga risk factors or mga risk sa ating kalusugan. So, para bigyan tayo ng mga karagdagang kaalaman sa mga programa ng DOH Bicol CHD tungkol sa summer diseases, makakasama natin ngayon ang Medical Officer 3 ng Infectious Disease Cluster, si Dr. Xavier
Vallejo. Magandang araw po, Doc. Good morning, Ma'am Carla. Ayan, welcome po sa ating 4th episode ng Chikahang Pangkalusugan. So, katulad po ng sinabi ko kanina, Doc, no? So, malapit na ang summer. So, excited na ang lahat. So, ang isip ng tao is mag-swimming, mag-camp, mag-outdoor adventure. Pero, marapat lang din na, kumbaga, ma-refresh natin sila kung ano yung mga risk rin sa kalusugan nila ngayong summer. So, yan po. Para sa unang tanong natin, Doc, no? Paano ba nakaka-apekto, paano ba nakaka-apekto ang init ng panahon sa ating kalusugan? So, unang-una, ang matinding init ng panahon ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan. Kasama dito yung tatlo na main: heat stroke, heat exhaustion, at heat cramps. Yung heat stroke ay isang malubhang kondisyon kung saan ang temperatura ng katawan ay tumataas ng labis and na maaaring magdulot ng pagkasira ng organ and eventually will lead to death. And second is yung heat exhaustion. Ito yung may mas banayad compared sa heat stroke. However, ito rin ay pwede magdulot ng pagkahilo, pagsusuka, at labis na pagpapawis. Yung pinaka-mild is yung heat cramps. Ito yung pananakit ng kalamnan, dulot ng pagkawala ng electrolytes. Diba, pag nagpapawis tayo, usually, kasama ng pawis yung electrolytes nawawala. Kasama na din yung dehydration. Usually, pag nagpawis ka, magbabawas ka na, namawalan ka ng tubig sa katawan. So, ito yung labis na pagpapawis na maaaring magdulot ng pagkawalan ng fluids at electrolytes that will lead to dehydration. Next is yung heat rash and sunburn. Alam na natin yung mga rashes at sunburn ay nakukuha sa matinding init. Diba? Usually, yung sunburn nakikita natin yan pag may mga direct sunlight, like exposure for long hours. So, kasama yun. At next is yung paglala ng mga medical condition. Ang init ay maaaring magpalala ng mga umiiral na kondisyon tulad ng sakit sa puso, sakit sa paghinga, katulad ng asthma, at sakit sa bato. And next is yung quality of air. So, di ba, usually pag mainit, nakaka-apekto to sa kalidad ng hangin. Dahil sa pinapalabas ito ang init na pagbuo ng ground level ozone or yung tinatawag nating smog. Di ba, usually, pagigising natin after, kung nanatandaan ko ng bata ako, pag gigising mo ng summer, nakita mo yung smog pag umaga. So, yun yung tinatawag natin na nakaka-apekto yun sa paghinga. So, usually, cause asthma. Then, ito yung mga nakakasama sa taong may problema sa paghinga. Okay, so, yun po yung mga nakaka-apekto sa kalusugan natin kapag summer season. So, meron tayong heat stroke, which is yun po ba, Doc, yung pinakamadalas mataas rin yung or pinakamalalang? Yun yung pinakamalala. Okay, heat stroke, heat exhaustion, dehydration, heat cramps, at syempre yung dehydration or yung pagkauhaw, heat rash, at sunburn. So, dapat lagi tayong nagsa-sunscreen. Wag nating i-underestimate ang power ng sunscreen. Paglala ng mga dito rin pala po, Doc, natitrigger din yung ibang may mga existing, kung meron kang sakit sa puso, sakit sa paghinga, especially dahil nga yung quality of air na apektuhan, at syempre yung sakit sa bato, natitrigger rin siya kapag tag-init or mataas ang temperature. So, ano naman po yung mga pinakamahalagang gawin o mga dapat naming tandaan kapag para maiwasan yung katulad ng dehydration po ngayong summer, Doc? Sa panahon ng tag-init, ang pinakamahalagang gawin upang maiwasan ang dehydration ay unang-una, of course, uminom ng sapat na tubig. Ito ang pinakasimple at pinakamabisang paraan. So, usually, ina-advise namin 8 to 10 glasses of water a day. Pero, as much as possible, ang usually ina-advise ko sa patients ko dati ay pag nauhaw, uminom ng tubig, or kung mainit, halimbawa nagpapawis ka, pwedeng 1 glass of water every hour. So, ugaliin uminom ng tubig ng madalas kahit hindi pa nauuhaw. Hindi lamang tubig ang maaaring uminom ng mga inuming may electrolytes. Pero as much as possible, tubig pa din. Kung may choice ka naman mag-Gatorade, Pocari Sweat, pwede mo bakit ang brand. And lalo na yung mga nag-exercise sa labas. Lalo na yung mga nag-workout. Okay.
Next is, pwede kang kumain ng mga hydrating na pagkain. Di ba pag summer, uso naman yung mga fruits. So, pwede kang magdagdag ng mga fruits and vegetables na katulad ng matataas yung water content, katulad ng pakwan, pipino, at orange. So, ngayong summer din, uso yung mga outing-outing. Pero as much as possible, ina-advise natin na huwag iwasan yung mga inuming nakaka-dehydrate. Kasama dito yung coffee at alak. Usually kasi di ba pag may mga outing, madalas nag-iinuman. So, yung mga nabanggit ko, yung alcohol at yung coffee, usually, ito yung tinatawag nating diuretic na lalong nagpapaihi sa atin. Next is yung manatili sa malamig na lugar. So, as much as possible, yun yung ina-advise natin. Kung hindi naman required na lumabas, huwag nang lumabas. Pwede ka na magstay sa bahay and stay cool. Next is yung magsuot ng magaang damit or yung mga damit na with cooling effect at yung mga magagaan lang na damit. Pwede kang mag-jacket siguro pero yung ano lang, medyo manipis. So, as much as possible, pwedeng cotton upang makatulong sa pagpapalamig ng katawan. And lastly, limitahan yung mga matitinding aktibidad. So, kung sobrang init at ang trabaho mo ay nasa labas, as much as possible, limit kung ano yung gagawin sa labas. So, yun yung mga, kumbaga, kung iisipin is napakasimple lang nung mga steps or yung mga payo ni Doc kung paano natin may iwasan yung dehydration. So, napaka-importante at kumbaga, abot kaya, katulad ng pag-iinom ng tubig. So, dapat talaga hindi natin yun nakakaligtaan ang 8 to 10 glasses or at least, Doc, 1 glass Of water of every hour. every hour. So, yun. And syempre, yun nga, sabi ni Doc, kapag nag-outing, uso yung mga inom ng alcohol, lalo na yung mga coffee lovers natin, so dapat limitahan din yung mga caffeine na drinks, wag siyang gawing alternative. So dapat water pa rin po parate. So yan, kumain rin ng mga prutas na very high sa water content, yun, katulad ng pakwan at pipino, yan, and orange. So kumbaga, yung pananatili rin sa mga malalamig na lugar, dapat rin siguro kung saan tayo nagsistay, dapat well-ventilated rin po, no? So, electric fan or dapat merong, kumbaga nakakapasok yung Aircon hangin. is life. Aircon is life. Kung wala mang aircon, electric fan. Or dapat well-ventilated nga siya, dapat may nakakapasok na hangin. So, ano po ba, Doc? Di ba dapat meron naman talaga tayo dapat kinukuhang vitamin D. Vitamin D ba? Vitamin D. Usually yung vitamin D, nakikreate talaga siya ng katawan. Ang role lang ni sunlight is siya yung nag-change ng isang chemical sa katawan natin pag nasinagan tayo. Magko-convert siya into vitamin D. So yun yung kailangan para tayo magkaroon ng vitamin D. Okay. So ano po ba, Doc, talaga ang ideal time na mabilad talaga? Ang sabi nila sa mga is 8 yung pagsapit na hanggang sa 8 a.m. 8 a.m. Pero it's always up to you kung mahapdi na, 'di ba? may kasi araw na, 'di ba, na ramdam mo agad yung init. So kung lalabas siguro pwede na yung 7 kasi alam mo naman nandito sa Pilipinas iba yung init ng ng araw. Oo. So, tansyahin nyo na lang. Yes. Tsaka dapat laging may sunscreen, di ba, Do? 50 SPF and up, yun yung in-advise namin. So, wag kakaligtaang mag-sunscreen bago lumabas. So, yun nga yung mga tips, no? Para at least maiwasan natin yung dehydration. So, dapat importante lang na medyo presko yung mga sinusuot natin this coming summer. So, ano naman po, Doc, yung mga sakit na dapat nating bantayan ngayong tag-init? Yun nga, katulad ng nabanggit ko, tuwing tag-init, maraming sakit ang karaniwang tumataas ng kaso dahil sa mainit na panahon. Katulad dito yung nabanggit ko kanina, yung heat stroke, heat exhaustion, at heat cramps, pati dehydration. Nasabi ko na rin kanina, yung heat rash or bungang araw. Pero, may mga tumataas na katulad na sore eyes or yung conjunctivitis. Usually kasi, di ba, pag dry yung air, pag summer, yung mga bata, naglalaro, maalikabok, kinakaskas nila yung mata. So, napapasukan ng microbio yung mata, yun yung nagiging cause ng sore eyes. Next is yung food poisoning. Di ba, pag mainit, usually,
sa sobrang init ng panahon, yung mga iniiwan nating food sa table, minsan pagbalik mo after ilang 1 to 2 hours, hindi na siya maganda yung quality. So, isa sa mga yun is yung food poisoning. So, much better na ilagay sa ref yung food. At kung hindi na okay yung food, tingnan nyo naman kung hindi na maganda yung amoy, when in doubt, throw it out. Next is yung, kasama ng food poisoning is yung diarrhea. Di ba? Pag may nakain ka na hindi maganda, kasama, na-apektuhan kasi yung food quality at yung water quality pag summer. So, tumataas yung kaso natin ng diarrhea. Next is yung mga sakit na kagat ng insekto. Yung tinatawag natin mga vector-borne. Dengue, yung mga basta yung mga lamok na kumakagat. May mga dala-dala silang mga iba-ibang virus na pwedeng maging dahilan ng mga sakit natin. Second to that is yung sunburn. Palagi namin inuulit-ulit yung sunburn. Ugaliing mag-sunscreen at least 30 minutes bago lumabas ng bahay kasi sunscreen is life. Huwag kang lalabas pag summer kasi required talaga siya. And lastly, yung rabies. Katulad ng palagi namin inuulit-ulit, yung rabies, hindi naman technically tumataas yung rabies, pero tumataas yung animal bite cases pag summer. Kasi usually, di ba, yung mga tao, pumupunta sa mga lugar kung saan may mga water. Usually naman, yung mga animals, yung mga dogs, yung mga cats, pumupunta naman sila kung saan may water source. So, the probability na magkita yung dogs at yung tao sa summer is mataas. So, tumataas yung case natin ng mga animal bites during summer. Okay. So, na-mention niyo po kanina, Doc, na medyo mataas, ay hindi naman mataas. Parang meron, natitrigger rin yung, ano bang tawag dito? Yung, yung rabies nga, and then yung, di naman mataas yung cases rin ng dengue, but, kumbaga, nakaka-trigger siya somehow kapag tag-init. At syempre, yung sunburn, siguro importante na mag-reapply tayo, 'di ba? Lalo na yung may mga trabaho na nire-require na matagalan na nakabilad or field work. Opo, field work, yung exposure rin sa sunlight, matagal. So dapat nag-reapply tayo. 'Yun. So yun yung mga kailangan nating i-watch out na mga sakit ngayong summer vacation, no. So, ang next question naman po natin, Doc. Saan naman po maaaring magpunta or kumonsulta kapag ka nakakaranas ng mga anumang uri ng sakit dahil sa init ng panahon? So, mahalaga na maging mag-ingat. Kapag nakaranas tayo ng anumang uri ng sakit dahil sa init ng panahon, mahalaga ang agarang pagkilos. Pwede kayong pumunta first sa tinatawag natin mga barangay health center or yung mga BHS. Usually nandun sila sa mga barangay, naka-station. Kung wala sa BHS or barangay health station, pwede kayong pumunta sa mga rural health unit or mga municipal health offices or the city health offices tinatawag natin. Kung wala talaga, pwede kayong pumunta ng mga district hospital, municipal hospitals, or mga Medicare. Kung wala na talaga, punta na tayo sa mga referring hospital tulad ng malalaki nating hospital, BMC, BRHMC at BRGHMC. Or kung meron kayong mga private doctor, pwede kayong pumunta sa mga private doctor nyo, or as much as possible, dapat alam nyo yung mga emergency hotline na tatawagan in case of emergency tuwing summer. Yun. So, meron naman tayong mga, kumbaga, health center, no? Yun yung pinakamalapit na pwede nating konsultahan if ever man may mga nararanasan tayong mga ganong karamdaman or may mga sintomas ng ganong karamdaman. Dapat agaran tayong magpakonsulta or siguro ugaliin natin na magpa-check up talaga, no, Doc, every now and then, even if wala tayong masyadong nararamdaman, make it a habit na parang i-watch out yung health rin natin. Kumbaga dapat maging active tayo rin sa sa community. Kumbaga may mga malalapit tayong services at mga DOH na programa ng DOH na pwedeng sumangguni ang ating mga residente kada barangay. So yun nga sabi ni Doc, kung hindi man sa barangay, meron tayong sa city health offices or sa inyong mga municipality or kundi man sa mga district hospitals ninyo. So yun. For our next question, Doc, ano po yung mga programs naman ng DOH Bicol laban sa summer diseases?
So, ang DOH Bicol, katulad ng ibang DOH sa buong bansa, ay nagpapatupad ng mga programa at nagbibigay ng mga paalala upang labanan ang mga sakit na karaniwang nararanasan tuwing tag-init. Kasama dito yung information dissemination. Usually nakikita nyo may mga binibigay ng mga IEC materials or pinopost sa Facebook or other social media. So, nagbibigay ang DOH Bicol ng mga public advisories, information campaigns, tungkol sa panganib ng heat stroke, dehydration at iba pang sakit na kaugnay ng init. Sumusunod ay yung pagkontrol ng sakit or yung disease prevention and control. So, palagi tayo nagpapaalala na sa public na tungkol sa panganib ng diarrhea at iba pang sakit na dala ng pagkain at tubig at nakaraniwang tumataas tuwing tag-init. And nagbibigay din ang DOH ng agarang lunas. Tinitiyak ni DOH na ang mga health facilities sa region ay prepared and ready ganitong summer. And lastly is nagbibigay though DENR ang nagsasabi ng red tide advisory, pero nagbibigay din si DOH ng advisory with regards sa red tide. So, bantayan nyo yung mga Facebook pages ng DENR or ng DOH. Usually siya yung nagbibigay ng red tide advisory. So, yun yung mga available resources po na pwedeng, kumbaga, i-access ng ating community members. Baka sa barangay, may mga available naman ng mga IEC materials or kapag nagko-conduct ng activities katulad ng Puro Kalusugan, ang DOH Bicol, na namimigay naman sila, Doc, ng mga information, education, communication, mga campaign, mga materials, at syempre sa Facebook page, no, katulad ng DOH Bicol CHD Facebook page, kapag tumuto kayo doon, pwede kayong ma-inform regularly ng mga health advisories at mga infos about diseases, hindi lang po ng mga summer diseases. So, yun po. So, yun yung mga diseases natin na dapat i-watch out natin during summer. And yung mga tips ni Doc Xavier na binigay sa atin para at least maiwasan natin ang mga sakit katulad ng dehydration. So, dyan po nagtatapos ang unang parte ng ating talakayan kasama si Dr. Xavier Vallejo. Magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan makalipas lamang ang ilang paalala mula sa Department of Health. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ang mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Pabakuna na sa mga barangay health centers near you. Ayan, nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama pa rin natin syempre si Doc X para sa ating 4th episode ng Chikahang Pangkalusugan. So ngayon naman, Doc, dako naman tayo sa ating segment na myth or fact. So, parang babatuhan ko lang po kayo ng mga katanungan or statement, tapos sasabihin po ninyo kung ito ba ay myth or fact.
So, unang statement po, Doc, only the elderly are at risk of heat stroke. Ma'am Carla, it's a myth. So, the statement is incorrect. Siguro, while elderly are at high risk of heat stroke, anyone can be affected. Kasama dito yung mga infants and young children, athletes and outdoor workers, people with chronic illnesses, people with certain medication katulad ng mga diuretics, antidepressants, and antipsychotics, and people who are obese. Ayun. So, lahat naman po talaga ay at risk of heat stroke. So, yan. Ang second statement natin, Doc, an ice bath can be considered as a treatment for a patient with heat stroke. Ma'am Carla, it's a fact, pero as much as possible, it is considered one of the most effective treatments for heat strokes. Pero ang binabantayan natin is yung biglang dapat tinitingnan din ng mga healthcare workers, hindi yung binigyan mo lang ng yelo, yun na yun. Kasi usually hindi naman alam ng tao kung para saan ba yun, kung para ba yun saan ba ilalagay, sa kilikili ba, sa singit. Pero usually doon talaga siya nilalagay. So, dapat talaga po is, kumbaga, mas effective pa rin ang pumunta sa pinakamalapit na health facility. Or kung meron man, with medical guidance, yes, na tawag natin. Opo. So, it's important rin na dapat ini-educate rin natin yung sarili natin, no? At least yung mga paunang lunas, kumbaga, para sa mga ganitong karamdaman. So, pangatlo, Doc, 2 doses of chickenpox vaccine is more effective than 1 dose. Yes, Ma'am Carla, it's a fact kasi 2 doses of varicella vaccine are significantly more effective than 1 dose. So, it increases immunity and it has a longer lasting protection, and it prevents reduce or breakthrough cases. So, sabi nga, 2 is better than 1 palagi. So that's a fact, no? 2 doses of chickenpox vaccine is more effective than 1 dose. So, pang-apat naman, Doc, na fact or myth statement natin. Sunburns are harmless and do not cause long-term damage to our health. Ma'am Carla, this is definitely a myth kasi the statement is very incorrect. So, sunburns are not harmless daw, pero not that harmless, pero it can cause significant long-term damage to your health because it damages the skin cells. So, unang-una, tinatamaan kasi yung sun kasi, di ba, UV ray siya. Yes. So, yung skin cell, may DNA doon, yun yung nagbabago. So, pag nagbago yung DNA ng cell sa skin, usually it increase the risk of skin cancer, katulad ng basal cell carcinoma, squamous cell carcinoma, na alam natin, cancer is cancer. Then, it increase premature aging. Kung napapansin nyo, mostly ng tao na nasa field work is older looking compared sa mga naka-sunscreen. Kaya kung papakinggan nyo yung mga derma nyo, 25 pa lang siguro dapat nagsa-sunscreen ka na. And mayroon din siyang other issues katulad ng eye damage, dehydration, fever, and other health complications. Yes, so kumbaga parang dapat hindi natin na-underestimate yung effect ng sunscreen kasi yung iba kahit gaano kadami yung skincare routine mo, 'di ba? If hindi ka nagsa-sunscreen, parang damaging pa rin talaga siya sa skin. Actually, marami naman pong murang mga sunscreen na pwede nyong i-purchase. So, 'yon. Number 5. Fact or myth, regular drinking of water is most effective for staying hydrated. That is an absolutely correct statement, Ma'am Carla. So, alam naman natin, water is essential. So, unang-una, may direct hydration sa katawan. So, pag ininom mo yung tubig, direkta siyang papasok sa katawan. Hindi na siya dadaan kung saan-saan. Then, wala siyang added sugars or chemicals. And, of course, libre mo ng tubig kung meron naman talaga kayong tubig. Then, mabilis ma-absorb ng katawan natin yung tubig. Ayun. So, dapat talaga hindi natin kinakaligtaan ang 8 to 10 glasses of water. Yan ang bili ni Doc. So, 8 to 10 glasses of water a day. Maliban doon, paano ba natin maiiwasan yung other illnesses katulad ng dehydration? Sabi nga ni Doc, ayun nga,
minom ng tubig regularly or at least every hour, 1 glass every hour. Tapos kumain ng mga hydrating na mga pagkain katulad ng mga prutas na pakwan, pipino, and orange. And iwasan rin or limitahan din natin, no, Doc, yung mga masyadong mataas yung caffeine content or alcohol content, yon. And then, manatili sa mga lugar na mga medyo malamig. Kung wala mang aircon, syempre well-ventilated, electric fan, and iwasan na rin siguro natin yung mga masyadong outdoor activities. Kung hindi naman kailangan, sabi nga ni Doc, kung hindi naman kailangan lumabas, wag na masyadong lumabas. Or at least meron tayong UV protection katulad ng payong, yung mga medyo maluwang or hindi naman maluwang, magaan, maninipis na breathable. Yes, breathable, yun. Breathable na mga damit, cotton. And syempre, limitahan din yung yun nga, pag-limit ng mga activities. Kung naka-field work man, syempre dapat may mga UV protection tayo. Yan. Payong, sunscreen, and mga breathable na mga clothes. So, yan po ang tips at mga kaalamang pangkalusugan tungkol sa summer diseases hatid sa atin ni Doc X. Baka meron pa po kayong gustong mga ipabaon sa ating mga tagapakinig at mga nanonood sa ating page. Nabanggit ko naman siguro, ma'am, madami naman ako nabanggit. Pero yun nga, ang pinaka-essence lang naman is kung mainit or wala ka namang gagawin sa labas, don't go out na. Stay on the shade or huwag ka nang magpainit kasi sobrang madaming health conditions ang makukuha mo sa init. Yun. So, dapat i-watch out natin yun ng mga tips ni Doc at yung mga information na binigay natin bago man mag-summer vacation. So, thank you so much po, Doc X. Yan, thank you po sa pagsagot sa ating mga tanong. At sana mas nalinawan yung audience natin kung ano ba talaga yung mga makatotohanan na impormasyon tungkol sa summer diseases. So, dyan po nagtatapos ang ating chikahang pangkalusugan. Ang chikahan natin with Doc X, ang Medical Officer 3 ng Infectious Disease Cluster. Baka may gusto kang batiin, Doc? Wala naman, ma'am. Ayan. Thank you so much ulit po, Doc X. At sana marami kayong natutunan sa ating audience tungkol sa summer diseases. At dito po nagtatapos ang ika-4 na episode na ating Chikahang Pangkalusugan. Tunghayan ang mga susunod na episode sa DOH Bicol CHD Facebook page at sa PIA Region 5 Facebook page para sa dagdag kaalaman tungkol sa DOH health programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong salud Bicolnon. Ako po si Carla Briones mula sa DOH Bicol CMU at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Happy weekend sa lahat. Thank you! Servisyo Salud Bicolnon. Kita ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, matawag solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos,
magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa kinanglan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa to'y kinaon. Mag-ibong maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolor. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa kang Department of Health. Napapa